zile zile yo aler gal mile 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 mile. Hi guys! So yan guys. Jajacuzzi na kami. So, ilalagay niya lang ng kaunting malamig kasi sobrang init nga. So yan guys. Okay na? Patingin na ng buhok guys, din naman po ng buhok. Si Mama ko, ano nag-gusto sa isip ko? Baksos ka tayo, no? Ano sa labas ka rin, no? Hi guys, tulog na kami. Tomorrow is another day and tomorrow we're gonna swim. Okay, bye. See you tomorrow. Bye. Hi guys, good morning. Nandito kami ngayon sa Okada and yung last day namin check out na mamayang 12 p.m. So yan guys, sinantay ko na sila magising, mag-swimming. Good morning. It's 5:15. Guys, ang kayo kanilang tumayo kasi Antok. So yan, ipipit mo na ako. Kasi ang isip. Shhh! Yan ako sa'yo, naman yun. Kaya, parang saan natin yung chicken o? Ika na. Ano sila mo? Kaya ako swing ka lang. We're going na sa pool. Ito, buksan mo. Dali, nahawak ako. Puro katangahan si Magal. Meron daw yan dito. Dyan.
Oral. Oral wing. Saan? Dito ngayon sa Coral Pool. Teka lang, nag-ano ako? Parang tanga lagi. Gamit lang naman natin doon ang lalagay. Ah, ito. Yung maganda di oh. Yung nasa likod yung dag. Ah, sige. Ano di dito? Dito. Pares. Dito na. Hindi, parang mas malapit dun. Saan? Maaraw pa kasi dun eh. Sige na. Doon tayo sa may ano ba eh. Dapat. Oh, ayan oh. Oh my God. Andyan. Asa ang shanty mo? Dito tayo sa malalim. Ayoko. Kailangan ko kaya kung di mo sa Saan siya? Gusto niya malalim? What? Nakaganyan ka. So yun guys. Wait pa na yung dalawa. Nagsuswimming pa siya. Sila. Ayun siya, sinusulit niya yung pag-swimming kasi 12 PM check out na po namin. So yan. Beach. Ni-enjoy niya ang birthday niya. Swimming ka na!
Hi guys, pabalik na po kami ngayon Lalaki sa na ayun. room. Passport na. Sunog na. Ang init kasi. Pabalik na yung room. Yung tulog ko at buhay pa rin yung diwa ko. Ano oras na? 11 na? So, dito na po kami ng lalakad. Pabalik na kami. Masira kasi, dapat magkadikit. Sino mag-extra? Extra ka. Pag yun ang pangin yung ano, pintuan dun sa ano, yung nais namin yung sa tama yung malagdo. Hindi niya pagpapos yung gano'n nila. Kulit nila. Layo. Kasabi lang eh. Mag-dragon food. Saan yung dalawa? Yung ikot. Check out na guys. Waiting for the taxi. Pakuha nga nila ba?